Ayun mga kalapatids, 2021 na nga, no? At eto, nakapag-win na tayo ng mga young birds natin. Ayan. So ayan sila. So magba-vaccine tayo ngayon, no? Kasi usong-uso ngayon yung salitang vaccine, yan, no? Yung viruses, yan, yung immune system, no? Kasi dahil nga dun sa COVID, no? So actually lockdown tayo ngayon dito sa UK, no? So yun, so siguro pag-uusapan natin, no, yung vaccine, no? At magka-idea tayo kung paano ito gamitin, no? Hindi naman tayo eksperto, pero yung konting impormasyon siguro, no? Para alam natin kung paano natin, bakit natin ginagamit, no? At kailan natin gagamitin yung vaccine, at saka siyempre kung paano natin siya gagamitin ng tama, no? Kasi may maling mga paraan din ng panggamit nun, eh. So yun, ito may pinakita ko doon sa video natin nun. Ayan sila. Ito yung ano natin, siyempre, no? Walang kamatayan Johnson natin. So, yung side close up natin. Ayan. So, yan siya. So, tingin ko kakto, eh. So, yun. Tama-tama, no? Ano sila? 4 weeks. 4 weeks sila, no? So, pwede nang vaksinan. Actually, 3 weeks pwede nang vaksinan, no? According dun sa ginagamit natin na vaccine, no? Ito yun, eh. So, 3 weeks. So, siguro mga 2 weeks yung incubation, no? So, tatama ng 4 weeks to 4 weeks to 5 weeks. So tama-tama lang edad, no. So enough na 'yon, no, para kasi kailangan medyo mature sila ng konti para para makapag-react sila ng maayos dun sa vaccine, no. Anyway, pag-uusapan natin 'yan mamaya. Ayan. So ayan. Ayan, no? So, like I said, no? Hindi naman tayo eksperto dito. So, kumukuha lang tayo ng konting information, no? Para maintindihan natin, no? Kung paano yung paggamit nito, no? So, vaccine, yan. Lagi natin naririnig yan, no? Sa news. So, ano nga ba to, no? So, hindi siya, no? So, yung vaccine, hindi siya gamot, no? Gamot in a sense na parang antibiotiko, no? Na papatayin niya yung virus kapag pininject natin siya sa katawan, no? So hindi siya ganoon, no? So actually itong mismong vaccine is is gawa siya mismo sa virus. Oh, no! Yan, no? So bakit virus, no? Di magkakasakit yung mga ibon natin. Bakit virus ang nilalagay? So ang ginagawa nila, kasi marami kasing klase yung vaccine, no? Merong tinatawag nilang inactive, no? Meron din tinatawag nilang mga live vaccine. Ang ibig sabihin nun is yung live is buhay sila, no? Buhay na virus mismo yung nilalagay nila, pero mahinang klase na yun. So mahinang klase na sila. So hindi na nila kayang mag-cause ng problema, no? Sa katawan ng tao o kung sa ibon man, no? Kung sa vaccine siya sa ibon. So ganun ang ginagawa nila. So meron din yung inactive o yung patay na sila, no? So yun, mas maganda yun, no? Mas lalo silang hindi dadami sa katawan, no? So yung iba naman ng klase ng vaccine, no? Marami kasing klase, no? So hindi natin masyadong sabi ko nga pag-uusapan yung detalye kasi hindi naman tayo eksperto, no? So may iba naman parte lang, no? O kapiraso lang nung virus ang nilalagay nila diyan, no? So yun, mas lalong hindi magkukos ng problema yun. So ang idea doon is sinasanay lang yung katawan natin, no? O yung tinatawag nilang immune system, no? So sinasanay lang nila yon para ma-familiarize yung katawan natin o yung immune system natin, yung panlaban natin sa sakit. Para ma-familiarize siya dito sa virus na to. Ayan. Para sakaling darating yung yung talagang totoong virus na talaga live talaga yung buhay. Sanay na yung katawan natin, no? Sanay na yung katawan natin. Kaya ng labanan ito, no? So kasi yung immune system nga, no, meron siyang antibody, although hindi natin pag-uusapan yung mga antibodies na yan, no? Yung mga macrophages, no? Yung mga lymphocytes, T lymphocytes, B cells, yung mga memory cells. Masakit sa ulo yan, mga kapatids, no? Hindi kaya ng Jedi power natin yan. So hindi natin pag-uusapan yan. Basic lang tayo. So ito, siya ang preparation nito is nasa parang suspended siya sa tubig, no? Aqueous form, no? Kasi meron ding vaccine kagaya nitong vaccine na to, no? Dati ito yung ginagamit ko, no? Yung Nobilis, ayan, no? So Yung vaccine na to, ano siya parang meron siyang oil.
in oil form siya, no? So may oil siya sa loob, dun nakalagay yung mga virus. So dalawang klase siya, no? So ngayon ito yung ginagamit ko kasi mamaya malalaman natin bakit gano'n, no? Kasi nga mas ano to, mas safe siya, no? Mas safe siya siyempre. Tapos paano natin ito ginagamit, no? So mayroon siyang ano, no, pag binili natin to, mayroon siyang kasamang syringe na ganito. Ayan. So nakalagay dito 1 ml, no? So 0.2, yung recommendation is 0.2, no? Yung sa iba 0.25, parang ganoon. Pareho lang nga tayo, parang ganoon. So ano siya? So ito siya, no? Natin. So ito yung ginagamit. So 0.2 lang, mag-focus, no? Medyo maano. So 0.2 lang. So bali ito, yung isang ganito, bali makakalimang dose ka, no, ng 0.2. So 5 ibon ang mababaksin mo, no? So yan, may kasama na rin siya siyempre na needle. So ang ginagawa natin is nilalagay na natin yung needle kaagad, no? Ito ano na to, no? Meron pa siyang konti pero okay lang, malamig naman, no? Kasi dapat ano to, naka-store siya sa malamig na environment, no? Kasi masisira siya. Tapos hindi rin ito pwedeng naaarawan siyempre, no? So ginagawa ko para lalo na kung konti lang yung ibon nyo tapos gusto nyo gamitin ulit, no? Pero although nire-recommend nila is pag binuksan mo to, ubusin mo, no? Siyempre 50 ano to pang 50 doses to. Minsan hindi naman ganun karami yung young birds natin. So lalagyan mo siya ng needle na ganyan, no? So para hiwalay yung needle mo dun sa pinang-inject mo sa ibon mismo at saka yung pinang-kukuha mo dito sa ano, sa vaccine na to, para hindi siya makontaminate sa loob, no? Para hindi, siyempre masisira yun pag nahaluan siya ng dugo o ng mikrobyo, di ba? Mag-grow yung mikrobyo sa loob, may masisira yung ano, yung vaccine. So ganoon. Tapos kukuha ka, tapos dapat may separate ka na ano, na needle. So tapos sasaksak mo nun. So ganoon ang ginagawa mo, no? So palitan, no? Dati ang ginagawa ko ito, no? Ito yung ginagamit natin. Ito medyo overkill ito, no? Medyo pagmaramihan talaga, no? So dito pag nalagay yan ganun sasaksak mo diyan. Kaso may kalakihan ito, no? So pag talagang sinaksak mo dito yan, kailangan ubusin mo kasi malaki nga yung butas. So hindi mo na siya pwedeng isara ulit, no? So yun, no? So dati ito ginagamit natin, no? May video ko nito, no? So mamaya papakita natin kung paano ko siya ginagamit. Yan. Matagal na to. So yun siya. So ito, nakakita ko to. Ito certificate siya, no, doon sa mga dito sa UK. So although hindi naman masyado nilang strictly nire-require ito, no, o hinahanap. Pero ito, ililista mo yung mga ibon mo pag na-vaccine mo na, tapos isang member nung nung club nyo, papirmahan mo as a witness na nag-vaccine ka. So yun, tapos para may ano ka lang, certificate na na-vaccinean mo. So yun. Pero hindi naman na masyadong strict. Ayan, so ito naman, ginawa natin to, no? Matagal na to. Meron tayong contraption, no? So ito, gawa lang to sa sa soft drinks, no? So kinat natin dito, tsaka dito. Yun, so nilagyan natin ng konting tape para hindi masyadong matalim kasi medyo matalim yung pagka-cut dito, no? So yun, minount lang natin siya sa kahoy na ganyan. Yan. So para hindi siya gumagalaw. So ganito tayo nagbabaksin, no? Although mamaya makikita nyo rin, no? So yan, ginaganon lang natin siya, no? So yan, hindi siya nakakagalaw. Tapos the more na pumipiglas siya, no, lalo siyang pumapasok dito. So mas siya. So relax lang yung ibon na ganyan, no? Ayan siya. So inihila natin to, no? Ganun yung pagbabaksin, no? So yung sa balat lang. Huwag sa muscle, no? Kasi ang naka-design itong na to, nung vaccine na to sa under the skin lang, hindi intramuscular, sabi nga nila, no? So yun, yan. So tapos ganito siya. So children, yeah? Don't try this at home. Ayan, mga kalabati. Sa Tagalog, huwag kayong makulit. Yan. So ayan siya. So ito siya, no? So kung sa naman, sa needle naman, so yung orientation niya, no? Kung direction, pointing sa sa likod. So ganun siya. Ayan, ganun siya. Taas mo lang yung skin. Yung iba ini-sprayan nga nila ng ng alcohol dyan, sa disinfectant na rin siguro, no? At saka para mabasa ito para madali siyang makita yung skin. Pero tayo medyo matagal na natin ginagawa to, kaya tansyahan na lang, no? So yun, iangat mo yung balat na ganun, tapos i-inject mo siya na ganyan. Ayun, yun. So 0.2 mga kalapatids, no? 0.2, depende sa yan, sa kung yung sinasabi ng instruction dun sa mga nyo. Ayan. So
yun, no? Balikan lang natin ulit itong sa vaccine nga, no? So itong brand na ginagamit natin, no, although Colombo Vac ang nakalagay dyan, no? Colombo Vac, brand name lang yan, no? Pero yung ano talaga, yung vaccine, no? Itong vaccine na to is tinatawag itong Lasota, no? So kung makikita nyo rito, ayan, no? Lasota. So ginagamit actually yan sa manok, no? Doon talaga unang ginamit yan, no? Doon sa tinatawag nilang Newcastle, no? Yung Newcastle disease. So bakit Newcastle, no? Kasi ito yung isang lugar ito, no? Isang lugar ito sa dito sa UK. Dito sa UK na karamihan nagpa-farm sila ng mga manok, ganoon, turkey, mga ganoon. So doon una itong na-identify talaga, no, yung virus na kung saan nagkasakit yung mga manok, no? So kaya tinawag nilang Newcastle disease, no? So dinevelop nila itong Lasota, no? Lasota strain, no? Pag sinabing strain, parang isang variant o isang tipo lang ng ng virus din 'yon na related din sa Newcastle na to, no? Mga avian, tinatawag ng avian virus, no? So maraming nai-infect, no? So itong Newcastle disease, nag-uumpisa yan sa manok, tapos kumalat dun sa mga wild birds, no? Sa mga turkey, pati ducks, no? Pati yung mga aquatic birds, no? So nahawahan niya. So ang nangyari is, siyempre, na-transfer din sa mga kalapati natin, no? So yung strain na yon, yung virus mismo na yon, yung isang tipo ng paramyxovirus, no? Kasi meron din paramyxovirus sa tao, no? So yung PMB1 na tinatawag nila, no? So yun yung specific yun dun sa kalapati natin, no? So yung paramyxovirus yun. Pilipinas, merong mabibili ng vaccine, no? So hindi na necessarily na Colombo Vac siya. Basta hanap kayo ng Lasota. Yan, para sa manok yan eh. So hanap kayo noon, tapos basahin nyo na kung ano yung instruction doon, no? Pero kadalasan ganun din yung ginagawa nila, no? Kasi iba-ibang klase yung application kasi sa vaccine, no? Meron yung pinapahid lang, meron yung pinapatak dito sa may ilong, no? Mga ganun, no? So ito, ini-inject siya sa ilalim ng balat. Yan. Pinag-aralan nila yan, no? Pinray nila, no, kung gaano ka-epektibo nga, no? So epektibo kasi itong yung sa manok at saka yung sa kalapate, halos magkapamilya yung mga virus na yan, no? Parang sa COVID, no? Dito sa UK ngayon, meron silang nakitang bagong strain, no? So tinawag nilang mga UK strain, no? Parang COVID-19 pa rin, pero ibang klase siya, nag-mutate siya, sabi nga, no? So tinawag siyang yung parang UK strain ng COVID-19, no? So ganun lang 'yon. So pinapangalanan lang nila para hindi sila malito, no? Kasi magkaiba na nga yung strain na tinatawag nila, no? Parang kuwari ito Newcastle, dahil doon nila nakita yung virus na 'yon, no? Tapos let's say kung sa COVID-19 naman, galing siya sa Wuhan. So pwede mong sabihin Wuhan siya, no? COVID-19, no? Parang ulitin ko, no? So since ginagamit nga natin ito para ihanda yung katawan, no, nung ibon natin, yung immune system o yung panlaban nila sa sakit, dapat healthy yung ibon natin. So ibig sabihin nun, huwag nating gagamitin dito dun sa mga ibon natin na may sakit na, or tinamaan na ng paramyxovirus. Kasi too late na nun, no? Kasi prevention nga to, no? Kasi nga walang gamot nga dun sa virus, no? Yun ang nature ng viruses, no? So meron siyang incubation, tinatawag nila, na kung saan pag pumasok siya sa katawan, let's say, ng ibon, merong ilang days yan para magparami siya, no? Normally mga 3 days to 4 days dadami na yan sa loob, no? Tapos magkukos na siya ng problema. So dun mo makikita, no, basa yung droppings, tapos medyo nanginginig yung muscle, no? Depende kung anong klaseng virus, no? Depende kung anong klaseng virus yung dumapo, kung malakas siya o mahina. Pag malakas, 3 days lang, minsan 4 days mamamatay yung ibon, no? Kasi tinatamaan yung ugat, no? Yung nervous system na tinatawag nila, no? Yung ugat yun, so napaparalyze sila, hindi sila makagalaw, nahihirapan silang huminga, no? Tapos dehydrated sila, so mabilis mamatay yung ibon natin doon, no? Doon sa severe. Yung sa moderate naman, very interesting yun, kasi minsan hindi natin napapansin, wala siyang masyadong sintomas, no? Lalo na doon sa mga old bird, doon sa mga breeders. So kung mild lang yung tumama na virus sa natin, sa mga ibon, hindi mo makikita yung simptomas. So akala mo wala silang sakit. So ngayon, pag nag-breed ka ngayon,
isang sign, no, kapag nag-breed ka ng itlog yung ibon, medyo magaspang yung yung itlog, magaspang siya tsaka manipis. So isang isang epekto ng paramyxovirus, no. So kaya minsan nakakala natin kulang sila sa calcium, gano'n, no. Pwede ring dahilan 'yon, no, yung baka na-expose sila sa paramyxovirus. So ano magandang gawin doon? Siyempre pag may sakit na yung mga ibon, it's a good practice, sabi nga nila, na hiwalay mo na para hindi na mahawakan yung iba. Although dun sa incubation period nga, no, minsan 2 weeks o 3 weeks bago mo makikita yung symptoms, yung classic na symptoms ng paramyxovirus is yung umiikot yung ulo, di ba? Bumabaligtad na ganun. Tapos minsan dahil nga hindi nila makontrol, no, yung ugat nila, yung nervous system, hindi nila makontrol yung muscle nila, yung movement nila, no. Kaya pati yung pagtuka nila ng pagkain sumasablay kasi wala silang control. So pag nakita nyo ganun, normally lalabas yun mga 2 weeks, 3 weeks. So ibig sabihin na-expose na yung mga ibang ibon nyo. So hindi lang sila nakakaroon ng simptomas dahil immune yung ibang ibon nyo, no? So immune na sila kung let's say kung nakapag-vaccine kayo ng mga nakaraang taon. So immune yung ibang ibon nyo. O yung iba naman parang mild lang yung reaction nila, no? So yun na nga, no, pag sa mga breeder, so no, watch out lang sa mga ganong simptomas. So yun, wag nating i-inject, no, pag yung may sakit na sila. Pag healthy sila, doon natin i-inject para nga yung idea doon is yung ma-recognize nung katawan, no, ng ibon yung virus. Since mahina yung virus, so kayang-kaya niyang labanan, kayang-kaya niyang patayin, no. So pag dumating nga yung talagang malakas na virus, naka-ready na yung immune system na tinatawag nila, no. Sa mga breeder, dapat 4 weeks before ka magbe-breed, huwag ka nang magba-vaccine kasi magkakaroon siyempre ng konting reaction yon, no. Kasi it takes time kasi bago yung incubation nga mag-react yung katawan ng mga breeder, no. So kung mga 4 weeks na lang bago tayo magbe-breed, huwag ka nang magba-vaccine doon sa mga breeders natin, sa mga old bird. Sa mga young bird naman, 4 weeks. Ako, ginagawa ko 4 weeks yan. Pag wiwin ko na sila, no, binabaksin ko na sila nun. So pwede ring mas maaga, no, 3 weeks, pero ako ginagawa ko 4 weeks para talagang malakas na yung katawan. So paano ba naawahan yung mga ibon natin, no? Bakit nagkakaparamekso sila, no? So kahit naglilinis na tayo, no, malinis na yung loft natin, yung tubig, no, gumagamit na tayo ng apple cider, mga ganon, no, mga garlic, no. So ginagawa na natin lahat, no, pero nahahawakan pa rin yung mga ibon natin. So yung virus kasi mismo, no, pwedeng nasa manok siya, no. Dala-dala siya ng manok. So kung may mga paggala-gala kang manok doon, baka rin doon siya manggaling, no, or sa mga bibe, no, yung mga ducks. Pwede rin na nanggaling dun sa mga kaibigan mo, no, nag-visit sa loft mo. So kumakapit kasi yung virus, no, yung paramyxovirus, kumakapit yan sa kamay natin, no, sa damit natin, yung sa sapatos natin, no, kasi kumakalat yan through dun sa dumi nila, no, pag dumudumi sila. Tsaka siyempre pag hinawakan natin sila, pag nahawakan natin yung mga ibon, kasi nahawakan natin yung ulo. So yung laway nila, no, yung laway nila, tsaka yung sa ilong, yung basa sa ilong, dudikit yun sa kamay mo. Pag hinawakan mo yung ibon ng kaibigan mo, nag-visit ka sa loob niya, mahahawakan yun. So isang pwedeng source yun ng paramyxovirus, no. Tapos yung mga paghalaгаlang ibon, ayan, no, pumapasok sa loft natin yan, umiinom dun sa tubig, no, tapos dumudumi din. So na-expose yung natin, no, yung mga ibon natin. So mahirap siyang i-avoid, no. Kaya dapat talaga nagbabakuna tayo. Prevention talaga ang diyan, no. So yung marami rin yung mga siyempre paghahalaga lang mga ibon, lalo na dito, no, sa UK. Marami dito yung mga paghahalaga lang na mga wood pigeon at saka yung mga netoy, no, yung mga wild na dito na mga kalapate, no. So prevention talaga, no. So ako ang prevention na ginagawa ko doon, meron akong binibigay doon na gamot, no. So, sa mga paghahalaga lang na ibon dito, no. Napakita ko, no. So ito siya, binibigyan ko sila ito yung binibigay ko sa kanila. Yan. So ito, isa lang nito, talab talaga dito, no? Isa lang nito. Tapos yung isa naman, ilang milligram ba to? 0.22 milligram yan. Ayan. 0.22 milligram, ayan. Tapos ito naman,
Ito, medyo ano to, medyo minsan dalawa binibigay ko dito, pinapollow up ko eh. Ayan, 177 siya, ayan, milligram. So, ayan, no, pag medyo nanginginig yung kamay natin, pero pag nasa kondisyon, isa lang, okay na. So, yun, no, for prevention, no. So, ayan, mga kalabatids, no. Baka saan pa mapunta tong usapin na to. So, ang dahil doon, magsha-shoutout muna tayo, ayan, no. Shoutout kay Apple Cortez, ayan, kay Herbert Baleras, no? Kay Escudero Lof, Michael Magday, kumusta tayo dyan? At kay Kimberly Albarico, ayan. At syempre, no, kay Franz Torno, and Torno family dyan sa Pampanga. So, kumusta tayo dyan? At mga kamag-anak ko pa to, ayan. So yun na nga, no? So, ngayon, may idea na tayo, no? May idea na tayo kung bakit natin ginagamit, no? At saka kung kailan natin siya gagamitin, no? So ngayon, paano naman yung yung tamang paggamit, no? So siyempre dapat tama yung storage, no? Yung kung saan natin tinatago or kinikip yung vaccine, no? Kasi sensitive ito sa sa init, no? Kagaya ng mga ibang gamot, no? Sensitive ito sa init at saka sa sunlight. So dapat di siya naaarawan, no? So ito kaya nga nilalabas ko to kasi konti na lang to, no? Hindi ko nagagamitin to, no? Pero pangit siyang nandito, naka-expose tayo sa labas. So, naapektuhan, no, yung quality nung mga nasa loob niya, no. So, yun, no. So, mag-ingat tayo dun sa kung saan tayo kukunin yung vaccines natin, no. Siyempre, marami diyan sa atin sa Pilipinas, yung mga store nila, minsan tinatamaan niya ng araw, no, yung display nila. Tsaka yung minsan nawawalan din ng kuryente diyan. So, pag walang kuryente, yung freezer nila, no, yung refrigerator nila hindi gagana yon unless may generator sila. So, kung ilang oras na maiinitan ito, so hindi na siya magiging epektibo. So akala natin nag-vaccine tayo pero wala na pala, no? Hindi na pala epektibo. So tapos nagtataka tayo, no? Bakit nag-vaccine na tayo, yung ibon natin na nahawaan pa sila. So possibility na yung nabili natin hindi na maganda yung quality, no? So yun, no? So yung sa mga kilala natin na mga nabibilan ng vaccine, din tayo pumunta, no? Para may yung quality ng ito parang sa water base siya, no, yung sa oil base. So pag gina-handle natin ito, wag natin hawakan yung mata, kaya ako nag-gloves ako no, para madali, no, pero maghuhugas pa rin ako ng kamay. So wag natin irarab yung eyes natin, no, kasi ito nagko-cause ng parang eye infection. Hindi naman ganun kalala, no, mga 2-3 days medyo irritated yung mata natin. At saka ang tawag dito, yung iba kung wala accidentally na-inject mo yung sarili mo dito, no. Siyempre maganda pa rin magkonsulta ka sa doktor, no. Pero ang karaniwang nagiging epekto nun parang yung iba, no, hindi naman lahat, gusto ko lalagnatin, no, parang gano'n, no, ganun yung sinasabi nila. Yung oil base, no, kaya ito yung ginagamit ko kasi mas safe ito, kasi yung oil base, dahil oil nga siya, pag na-inject ka doon, no, accidentally na-inject mo yung daliri mo, mahirap ma-absorb nung katawan natin yung oil. So magi-stay yung oil diyan. So baka maaring yung, di ba, lumala yun. So hindi masyadong safe yung oil base, no, pag yung na-inject mo, no. Pero kung hindi ka naman na-inject, so maganda rin yun, no, maganda rin yun. So ano ba ang dapat natin gawin, no, pwede natin gawin, no, kapag yung mga ibon natin is meron na nga paramix sa virus, no. So nasa sa iyo yun, no. Yung mga ibang fancier, lalo na yung mga malalaking loft, no, maraming ibon, minsan wala na silang time sa ganun, no, na gagamutin pa nila, no, inaalis na nila, no. Pero siyempre hindi naman lahat, marami yung ibon, no. Minsan merong importante tayong ibon na gusto nating save, meron naman fancier na kukunti lang yung ibon, so may time siya na pwede niyang gamutin, no. So kung gusto mong gamutin, pwede, no. Actually hindi naman siya panggagamot, no. So mo lang siya, aalalayan mo lang, no. So, yun na nga, dahil hindi siya nakakakain, susubuan mo siya. Tapos, kung di siya nakakainom, ganun din, no? Ako, mamaya papakita ko, no? Yung syringe siya, tapos may parang hose siya na ganun. Lalagyan mo siya ng tubig. So, merong chance pa siyang gumaling, no? Matagal nga lang yung recovery, no? Kasi umaabot ng 5 to 6 weeks, no? Yung recovery. So, 5 to 6 weeks, minsan 4 weeks, 5 o 5 weeks, yung virus andyan pa, no, nasa ibon pa, kaya napaka-importante na hiwalay natin sila, no, para hindi na mahawaan yung iba pang mga ibon, no. So matagal siya
na pwedeng manghawa. Kaya yung iba nga inaalis na nila, no? Pero kung gusto mong gamutin, yun ang pwede mong gawin. Bigay ka ng electrolyte, no? Tapos pwede ka rin gumamit ng cider vinegar, no? So ang purpose lang naman kasi ng cider vinegar is para maging acidic yung yung tubig, no? So kung wala kang apple cider vinegar, pwede rin yung normal na yung natural na suka na ginagawa diyan sa Pilipinas, no? Gawa ata sa tubo yun, no? Sa coconut, no? So pwede rin yun, no? So ang idea lang naman kasi doon is maging acidic yung yung tubig para yung mga mikrobyo hindi mag-grow, no? Doon sa tubig, no? So yun lang ang idea naman noon, eh. Tapos magbibigay ka ng ng probiotics, yan. So yung probiotics anytime naman pwedeng ibigay yan. Pero kapag dun sa time na stress yung ibon, pwede mo siyang ibigay, no? Makakatulong siya. So bakit natin binibigay yun? Kasi wala namang kinalaman yun dun sa virus, no? Hindi naman yung gamot sa virus, ano. Yung iniiwasan natin doon is yung secondary infection, kasi babagsak yung kondisyon nung ibon natin. So magkakaroon siya ng secondary infection. So yun din yung dahilan kung bakit natin hinihiwalay. Kasi baka mahawaan pa sila, no? Mahawaan pa yung ibang ibon natin dun sa secondary infection na madidevelop nila. Yung, kasi nga mahina yung immune system nila, so sunod-sunod na yun, no? Sunod-sunod na yung makakasakit sila. So ang ginagawa natin, tinutulungan natin yung katawan para maging malakas, para kayanin niya yung virus na yun, no? So ganoon, so hiwalay pa rin, no? Tapos yun na nga, susubuan mo siya. So nasa sayo na yun. So tiyagaan lang, no? Kasi matagal yung recovery nila. Pero nakaka-recover sila, no? Tsaka ano yun, kapag yung leeg nila gumaganon, no? Bad news at good news at the same time, no? Bad news, siyempre alam natin tinamaan sila ng paramyxovirus. Good news kasi hindi namatay yung ibon mo. Ibig sabihin, kinakaya niya yung virus, no? Ilalabanan niya. So, yun na nga lang, tinatamaan yung niya, yung nerve niya, no? Kaya gumaganon yung ulo, no? Bumabaligtad yung ulo. So ibig sabihin, kinakaya ng ibon mo, nilalabanan niya yung virus. So kailangan nga lang talaga nun is, since di siya nakakakain, isusubukan mo siya. So yun ang matagal ng proseso, no? Yung iba meron akong napanood, no? Yung iba kung old bird siya, pinaparisa niya, pinipairing niya, no? So di ko alam kung ano yung eksaktong reason doon, no? Pero ang nakikita ko magandang no? Magandang epekto doon is yung since magpe-pairing yung magpaparis yung natin, yung old bird natin, no? Yung breeder natin, nagiging busy siya, no? Gumagalaw-galaw siya kasi pupunta siya sa nest, magne-nest sila or magme-mate sila. So motivated siya. So magandang magandang therapy 'yon, no? Kasi pag yung nilagay mo lang sila sa isang box, hindi sila gumagalaw, hindi na exercise, no? Hindi na gumagana yung nila. So parang matagal yung recovery. So maganda talaga, medyo maluwag yung lalagyan natin kung hiwalay natin sila para nakakagalaw sila. Para magandang therapy 'yon, no? Para yung ulo nila naitatayo nila, tapos yung na-stretch nila yung legs nila, tsaka yung nila, yung pakpak nila. Yun, no? So yung nakikita kong positive doon, no? So okay yun, no? Yung pwede mong parisan. Kung alam mo naman na yung ipaparis mo is na vaccine siya, tsaka hindi siya mahawaan, no? So or since sabi ko nga, no, since isang loob sila, chances na expose na rin yung ibon na yon. So hindi nga lang nagkasakit siya kasi nga kinaya niya yung no? So yan, mga na-vaccine na natin sila. Sila? 6. 2, 4, 6. Mga 6 yung na-win natin, no? So yun, no? So yung vaccine, yung iba nagpa-follow up sila, no? Booster vaccine after 1 month, no? After 4 weeks nagba-vaccine sila ulit. Ako hindi na ako nagbo-booster, no? Sinubukan ko lang, tinry ko lang, no? Naman siya, okay naman, no? Hindi na ako nagse-second vaccine. Good naman siya for 1 year. Hindi naman ako nagkakaproblema after 1 year, no? Although after 1 year naman kasi nagba-vaccine tayo, automatic 'yun, no? So nasa sa'yo na kung gusto mong vaksinan ulit, no? Kung gusto mo siyang vaksinan ulit, nasa sa'yo na 'yun after 4 or 5 or 6 weeks, no? Depende dun sa ina-advise, no? Kung anong brand ang ginagamit mo, no? Kasi ito nga inactive itong virus na nasa vaccine natin. So ibig sabihin nun is mahina siya na virus, no? Kasi nga patay siya. So yung minsan yung immune system
hindi siya ganun, dahil nga mahina naman yung virus, hindi siya ganun ka magre-react, no? So hindi siya ganun karami yung, andyan na naman tayo, yung antibodies, no? Hindi siya masyadong marami, no, yung panlaban niya. Kasi nga mahina lang yung virus. Pero yung mga live virus, yon medyo malakas yon. So since malakas yon, malakas din yung gagawin na na pangontra nung katawan ng ibon natin. So mas lalakas yung immune system niya, no? So depende kung ano yung vaccine, no? So the more na malakas yung vaccine, the more na malakas yung reaction ng mga ibon natin, yung immune system. So yun siya, no? Ito yung mga young bird natin. Ayan sila. So hiwalay na natin sila. Hiwalay ko na sila. So i-ready na rin natin yung loft natin para sa darkness, no? So hopefully makapag-raise tayo ng maayos na sa young bird. So yun, so papakita ko. Meron pa tayong mga napisa, no? Meron pa tayong mga nasingsingan na. Hindi ko na lang na-video kasi malamig dito. Malamig, ang hirap. Tsaka laging umuulan din, no? Maulap. Hindi ako makapag-video sa labas. Ayun! At natapos na naman, mga kalapatids, ang video natin. So, maraming salamat, no? Maraming salamat sa suporta, no? Tsaka sa mga nagsusubscribe, no? Sa mga nanonood sa videos natin. So, yun. So, hanggang dito na muna, mga kalapatids. Hanggang sa muli. Thank you. May the force be with you.